Hi guys! Good morning! Today is my day off, kaya I have time to do the vlog. And what we're gonna do today is we will gonna put here this one inside the dishwasher. All of this one except the pot because it can destroy the Teflon. I guess it is Teflon, I'm not so sure. And dito, magtutupi tayo guys kasi we have a lot of clothes to fold and I have a lot of clothes to wash also because it's been a long time I have day off. And what we're gonna do today is we will gonna do unboxing too because I got a box from Zalando, so we were gonna do unboxing and clean the house. So guys, i-turn natin siya ganyan, tapos magla-light na siya, tapos i-press lang dito sa may button dito. Mamaya na lang natin yan i-on kasi mag-film ako at maingay siya. At dito naman, ito, huhugasan natin yan manually kasi nga bawal siyang ilagay sa dishwasher kasi ito masisira yung Teflon niya at saka ito naman baka hindi na siya magiging matulis. So guys, ito nilinisan ko siya dito. Ito guys, warm tapos cold dito. Easy lang kasi siyang linisin basta warm water yung ilinis mo. Guys, tapos na tayong maglinis. So, I'm done na guys at hindi ko siya ililigpit kasi marami pa akong isasalang na mga damit at isasampay ko ulit dyan. So, this one is always been there all the time because I don't have time to fold the laundry. Every time I fold the laundry, I also have new laundry to put and hang there. So, this is what happened when you're too busy and when you're also doing YouTube and yeah. So, what I'm thinking to, siguro magba-vacuum na rin ako kasi parang sinipag ako mag-vacuum today. At parang madami siyang mga mattress, ano ba yung mga pagkain sa sahig. Kasi yung asawa ko guys, pag nagluluto siya, ang dami talagang nalalaglag sa sahig. Kaya gusto ko yung vacuum na wireless kasi pag gusto mo lang mag-vacuum, diretso ka na vacuum. Pero kasi yung sa amin, may wire siya, kaya ang bigat din niya, kaya nakakatamad mag-vacuum. So, siguro mag-vacuum na din ako. 12 seconds later. Not funny. Why you're so early? Well, it's Friday. Oh, you forgot it's Friday now? Tawang-tawa pa rin talaga ako kasi
dito ko sana siya isi-set up. Dito yung camera. Tapos, magbabacuum ako doon. Kaya lang, nung nagsiset up ako dito, narinig ko yung, na-turn on ko na yung camera. Tapos, narinig ko yung door nag-open. Kaya dali-dali akong nagpunta sa may entrance at ginulat siya. Ganyan kami, guys. Almost everyday. Naggugulatan kami kung sino yung makaunang umuwi ng bahay. Tapos, kung sino yung nahuli, siya yung gugulatin. As in, tawang-tawa talaga ako. Nakailang play na ako dun. As in, tawang-tawa pa rin ako. So, yun, guys. I-continue natin yung pagbabacuum. Mag-vacuum at magla-light tayo ng candles kasi nga malamig pa rin dito sa loob ng bahay. So, yun. Maghahanap muna tayo ng kandila. So, guys, ilalight natin tong candle dito. Saka ito. At maghahanap tayo ng tatlong red candle, ilalagay natin dun sa mesa. So, meron ako dito eh. Isa, dalawa, tatlo. Ito. At saka, anuhin natin yung, ito yung sa dulo kasi hindi siya magkasya, guys. So, parang anuhin natin. I-cut natin. So, yeah, guys, finish na siya. So, ilalagay na natin siya sa candle holder. Sana magkasya siya. Yun. Tapos, may roses ako dyan, guys. I got it from Hubby yesterday. Kasi mansari namin kahapon. Thank you so much, guys, for watching and see you in my next vlog. Bye!